To. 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 Four. To. 5, 6, 7, 8, Hindi, panghapakan mo yung pagkain mo. Uno ka talaga. No. Isang Milo, yun ang kainin. Hey, really dinosaur. Pagbilog. Man. Oh no. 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 Oh no. Why is What's this? Sandra. Ano pala yung patay? Sarah. Where's Sarah? Ito? And this? A rabbit. Rabbit. Ano pa? Uh-oh. Rabbit. Lemon space rabbit. Sus, ikaw. Pinagbigyan ka na nga kanina. Gusto mo pa na ng cellphone. Sige, pag natapon niyan, tignan mo lang. Mga ang kasakit.
pa yung buntis. Ilipat ko sa katirola. Wait. Apritada nga mamay. Ikaga nga. Ikaw may minudo na minudo. May minudo bang maliliit lang? May malalaki. Lagay mo na natin lalagay yung ano. Lagay mo lang. Agad ka na. Nanguhulo si mama ng ano. Namin dito. Lamok. Lamok. Nanguhulo ng lamok si Apyang. Ano na sa labas. Tirador ng lamok yan. What color this? Ha? Ito? Ito? Ha. Ito? Manay. Ito? Ito? Seven. Eh? 8. Ano? Ito? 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 1, Ito? 2, Ito? 3, Ito? 4, Ito? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano to?
11, Ala. 12. Wow. Yes, kala ko kulay. Gusto niya ka paano lumaboy? Yung gagawin ko doon. Wag! Sinasama nga ako ni Kuya Marco sa video ba sa bato? Oh, gagawin picture. Ara! Dali! Dali! Hi guys, nagluto tayo ng apritada. Wow. Kulang sa mga ingredients kaya simpleng ano lang yung pangbahay lang naman. Okay na yan. Sarili, kami lang naman kakain yan. Wala mga ibang kakain. Kaming apat lang at kay Boss Marmar. Nasa palengke si Boss Kuya Marlo, nagbantay sa aking paninda. Mga kawaray, supportan niyo ang aking YouTube channel. Huwag niyong kalilimutan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. Kung hindi ka pa nakapag-like sa mga aking videos, pasyalan niyo na po, like ka na po at pakishare na lang at comment na sa baba. Sa mga marunong magluto dyan, ang luto ko po ay simple lang, ang lutong bahay lang po. Kaya pasensyahan niyo na. Thank you very much. I love you. See you. Pakita ko naman sa inyo patapos na luto. Ayan na. Fritada. Thank you. Pork at fritada. Bye-bye. I love you. See you. Laro lang siya. Yusuf. Yan mga koray. Luto na po ang ating apritada. Kahit nadurog na po yung ano. Yung carrot tsaka yung ano. Naglong isa. Yung puti may. Patatas. Ang durog na. Yan lang. Simple lang po ang apritada natin guys. Wala yung beans na ano, bilog-bilog yung kulay green. Wala, hindi ko nalagyan. Kaya, next na lang na pagluluto ulit para makomplete na natin. Kami lang naman kakain ito eh. Bye. I love you. Chip chip.